Ako hindi wala dito ang Pukidong chay matay ka na mo. Dati nang chala sana nam sekot lang. Mana? Man ka CS walyo. Nairinit. Sen guru kudang hapus. Aman hapus. Nam hapus. May hektan baga, numid hektabaga, may hektan baga, tumtabag sumitaga, takit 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 humana punco hot mga kay ayan naman ang hot mga kay tingin abang sumitaga Hammu ne nuiti. Makuno kan mo. Hammu hammu ba? Chalo